back, Mikmix Vlog Channel. Kung bago ka lang channel ko, panoorin mo to. Bye-bye. So yun po, 8 facts about me. Papakilala muna ako. My name is Kim, may kakapilitan. Nakatira po ako sa El Reposo, Tacloban City. Number 2 is, how old are me? Yes, I'm 24 years old. Kabi-birthday ko lang po last few weeks. Then, hindi na po ako nag-aaral. Number 3, hindi na po ako nag-aaral. Pero natapos ko po yung second year college po Really, ako nigga? ngayon. Yung una pala. Hanggang grade 12 student po ako. Tapos fact number 4 is, a few moments later, bunso po ako. Ika-5 po kami. Ako po yung bunsong kapatid. Tapos number 5 is music. My favorite music is reggae music. Yan po. Then a few moments later, then my work is sa downtown po, sa Tacloban. Pallet East Food. Really, nigga? Yun po. Pasensya na po sa mga pagsasalita ko kasi hindi pa ako sa pagsasalita sa truth on camera kasi hindi pa ako sanay. Suporta po sa baguhan, suporta sa nauna, suporta lang po, respeto po. Yun lang po ang aking Really, nigga? Abang-abang po kayo sa mga susunod kong mga vlog kasi yung vlog ko itutur ko kayo dito sa Tacloban. Pangako yan. Papakita ko yung yung mga nakikita ko dito about sa realidad or something on yung meron dito sa Tacloban, kung yung wala dyan sa inyo. Yun po. Really, nigga? Stay tuned lang po kayo. Tapos hopefully matapos na tong pandemic natin, yung COVID-19. Dasal-dasal lang po tayo dito kasi mahirap kasi ECQ pa tayo. Tapos tsaka nga pala merong positive na naman dito sa amin sa Tacloban. Ay hindi sa Tacloban, sa basta dito sa Leyte. Meron na naman positive na naman dito. Hopefully mawala ng COVID na to. Hanggang sa muli. Bye-bye. Shout out ngayon, shout out po kan Yuan Baoy, J Baldi, Jdel MB, Kalmado lang, L2 TV, din to all local vloggers in Tacloban. Shout out po iyo. Suporta local na po kita. Hanggang sa muli. Paalam ka vibes.